Good morning, Tony. May pagbabago na. Malaki na ang pagbabago, Tony, dahil mas lalo pang humaba ang pila dito sa labas ng Calapan Port. Kaya, yun ang malaking pagbabago. Oo. Oo. O, di ba? Nagbago naman. Nagbagong na. Sumama naman. Sige, tuloy mo. So, Tony, sa mga pauwi ng Batangas mula dito sa Calapan City sa Oriental Mindoro, magbaong kayo ng matinding pasensya, tiyaga at lakas ng katawan dahil matinding hirap ang pagdadaanan bago makasakay ng barko. Kahapon pala madaling araw na siksikan dito sa Calapan Port at ang iba inabot na nga ng 12 oras bago makasakay ng barko. Higit 1 kilometro ang pila sa labas ng port nang walang mauupuan, walang masisilungan, lalo na palagi pang umuulan dito. Kapag nakapasok naman sa Calapan Port, panibagong pila at siksikan na naman ang bubunuin para makabili ng tiket at pagkatapos ay ilang oras pa rin ang hihintayin bago makasakay ng barko. Nagsabay-sabay dumagsa ang libu-libong pasahero na nagbabalik sa kanilang trabaho matapos ang selebrasyon ng bagong taon at Pasko. Dahil sa hirap ng sitwasyon, galit na ang mga pasahero dahil pagod na nga, gutom pa sila. 12 hours na po kami. Kanina pa po kami 8 a.m. nandito. Kukuha pa lang po ng ticket. Wala pa po kami ticket. Gawa lang po namin ay nakasingitan lang kami para makaabot sa pila. Gawa ng naghahabol sa trabaho ko para bukas. Pagod! Sobrang sobrang stress. Ang paliwanag, Tony, ng Port Management tong Calapan dahil sa dumagsa mga pasero, hindi sapat yung mga barko na bubiyahe pa Batangas. Bukod sa mga pasero, humahaba na rin ang pila ng mga sasakyan o rolling cargos, kaya para hindi magsiksikan sa loob ng Calapan Port ay nagpatupad ng first come first serve basis ang Philippine Ports Authority at tumutulong na rin ang lokal na pamahalaan para maayos ang pagkontrol sa mga rolling cargos kung saan nagtayo na ng holding area malayo dito sa Calapan Port. So kanina ay nagdagdag na ng mga tent ang LGU ng Calapan City dito para may masilungan yung mga kababayan natin, mga pasahero na nakapilat dito sa labas ng port. At doon naman sa loob ng port ay nihahanda na ng PPA yung mga tent para mapapasok na yung mga pasahero at doon na sila maghintay na makabili ng ticket dahil dito sa labas, sa gilid lang ng highway sila nakapila, nauulan na, naiinitan at delikado sa mga dumaraang sasakyan, lalo na yung mga malalaking truck. Tony? So, ibig sabihin yan, Dennis, parang wala pa talagang kasiguruhan na makakasakay na yung mga pasahero dyan dahil hindi pa gumaganda rin yung panahon. Medyo masama-sama pa ang panahon. Kahapon ang bumiyahe kami, talagang malalaki yung alon, kaya medyo natatagalan din yung pagbalik ng barko na nanggagaling sa Batangas. Bukod niya sa kulang yung mga barkong nakakabiyahe dito, yung mga rolling cargos, yung mga roro, Tony. So, yeah, merong kahapon pa ng hapon nakapila, may gabi, kaninang madaling araw hanggang ngayon nakapila pa rin, naghihintay na makasakay. Anyway, kanina nga nabanggit ata nung kausap ni kabayan na maglalagay na sila ng tent, no? Para may masisilungan naman yung mga pasaherong matagal nang nakabilad at nauulanan. Oo. Ang kahapon, kagabi ang naglagay ng tent dito LGU pero kulang pa rin. Ngayon nagdadagdag sila. At kanina nga sabi ni Sir Elvis Lidalia, ang port manager, ay doon sa loob, may malawak na space doon, ay maglalagay natin sila ng maraming tent para mapapasok na mga pasahero na stranded dito sa labas ng pantalan. May ginagawa naman ditong malaking passenger terminal, napakalaki, napaka-modern. March pa matatapos to, kaya daw i-accommodate. Hindi na daw mangyayari itong ganito sitwasyon kapag nag-open na yung malaking passenger terminal na yun. Bago tayo magtapos, partner, ha? Lagi kasi nating binibilin, pinapayo sa mga papunta po sa kanilang mga biyahe na magbaon daw na maraming pasensya. Eh, alamin nga natin kay Dennis. Dennis, ikaw ba ay nakatikim na ng pasensya? Yes, isa yung tinapay na pasensya. Yan ay isang uri ng tinapay dito sa Batangas, sa Quezon. Ayun. Actually, yung alala kong pasensya, Dennis at partner, para siyang yung, ano ba tawag doon? Biscuit na bilog eh, di ba? Oo, parang egg cookies. Egg cookies, o yan. Pasensya. Kaya tama yan, sabi ni Dennis, magbaon kayo ng... Naalala ko yung pasensya, inusakay ako ng bus eh. Ayun, tapos? Tapos, ilan ang nakain mo din? Sa bus, sa bus kasi, di ba, sakit tayo ng bus, maraming umaakyat ng mga vendor, sigaw ng sigaw, yeah. Kung nasa tabi ko, pasensya na po. Ako naman, okay lang sir, okay lang. Yung pala, late yung nalaman, naglalako pala siya ng pasensya. Dennis! Ano ba? Pasensyoso kasi talaga. Akala ko kasi, nahungi siya ng sorry. Akala ko humingi ng sorry kasi nasasaging niya ako ng mga paninda niya. Yung pala, naglalako ng pasensya ang tinapay. Ay siya, itong si Dennis. Eh paano, ano sinasagot mo pag sigaw sila ng mani-mani-mani? Ha? Mani-mani? Oo. Hindi ko alam kasi hindi. Ay nako Dennis, ano ba, umpisa ng bagong taon. Ay nako. Thank you so much, Dennis. Ingat po. Ingat po dyan. Alright. Ingat.